Ah. Ano mo yung shoutout? Yan, ano, short mo o long? Long na yan. Hello mga subscribers, muli si Montang Magkeping doon. Dito po tayo sa ating regular client na si Kuya Bong Reyes. Dito po sa Barangay Tanglay, Royal Mendoza. Yan. So, magpapaterapy po siya because of spasm, body conditioning, and blood circulation. Yan. Kasama po si ate. Ate, kaway ka muna ate. Yan, yan. So, sa lahat ng mga Reyes clan dyan, dito sa Pandakaki, sa inyo lahat, shout out at sa mga kamag-anak po ni ate. May babating ka ba kuya? Hello. Sino yung bating mo? Ano yung bating mo? Mga kamag-anak mo? Hello. O yun, anak mo sa Bista. Ano pangalan? Ano pangalan? Sila Ronnie. Ayan, o. Panoorin nyo. Panoorin nyo kamo ito. Ayan. Dito natin kaya kuya. Parang mas maganda. Okay na yan, no? Hindi, okay na yan. Ikita naman tayong parehas dyan. Yan. Kailan ka huli na masahe? Ano mang kaya Di ba nung isang... Matagal na po yan, matagal. Natagal na. Nung sa shop na, no? Doon tayo mo. O tapos nung bumunta kami uli, wala ka na naman doon. Oo. Buti nandiyan pa yung number mo sa akin. Oo, hindi naman ulit number namin kuya. Sa siyempre. Saka buti nga, hindi nagpalit lang namin. Oo. Ba't ka nag-girlfriend siyempre? Hindi, may nag-ano doon. Kaso doon, sabi nga doon na tayo. Sabi ko, pag dito mating, doon tayo pamano. Ah, ito kayo, no? Hindi naman. May, di ba may massage doon? Oo, sa may NXA. Ayan. Oo, po. Sabi ko, tawagin natin. Sabi gusto ko yung siyam lang na massage. Sabi ko. Ano nga kagabi, nung tumawag kayo sa akin, sabi ko, nasa kupang ako. Nagano po ang stroke. Manig ba pa? Oh, kargado. Manig. Oo, paligid. Manig na yan. Meron lang na siya. Hindi po, marami na ba po? Meron din siya. Dapat pa kahit at least doon base pagulang. No ko rin ka, no kanta ka kahit kitang asanda na ka mo, man. Gusto ko na ako mo. Pati naman bigay ka rin. Abak, bayo ko munta right ka niyan. Pumunta ako sa right na yan tingin. So bago ko pupunta sa raya, punta ako ng kupang. Kasi kupang ko doon ito eh. May stock Kaya ako. natin mo rin may stroke. Kung tayo ko kwento. Sasabihan ka Sa dyan na ka. Ay, just make it lang ka ng kipin. Uling yan eh, bisa ka, pangabat yan eh, pakilala na. Pa-endorse mo kayo. I-check them. Yun ang nakakontrahe eh. Medyo. Hindi ko kontra po, di tayo po uluan. Kasi nga na akong moto, alam ko kontra. Kasi ko, ikaw po si Manu ko ti ko kontra. Eh ako maya. Kasi kontra Ay, kita mo. manuala. Abo kita buri mong galing niya. Nung kumontra galing. Ako pinuti gagaling, di ko kontra ako. Kasi buri ko galing nga kayo. Pag sikapan kaya ako, buri kang galing, anong gagawin ko kayo, the best na. Eh di apres, di pa-appreciate ka na ako yan. Kami tayong gagaling, aliwari. Oh. Kitang dating ko, sinalese. Bala manakit kung kaya ka yan eh. Bala ang babaeng anak yata. Lalaki. Yung babae. Babae ang ano. Oh? Kung lalaki. Yung babae mo? Kasila bande ko yung Ano rin ka? Ano tiya? Anak lang mo yung patindi ako. Mapaiya? Nirit de, kasila bande ko. Okay, miss mo ita. Ayusin tayo nito. Skip natin muna. Yan. So, abasin po natin si Kuya Bong. Matagal lang din na mamasahin ng mga camping ito. Matagal na kuya, no? Oo. Last year pa yata tayo, nagmamasayan. Mga ano pa, mga 6 months ago. Oo, 6 months ago. Kaya tumawag ito eh. Kaya kilala ko ito pag tumatawag ito eh. Nagpapasko na, mga may stroke. Malayo yun. Mahirap na ba? Diba? Ano nangyari kay ate ano? Yung kapatid mo? Oo. Ano sakit mo? Sugar? Wali. Patay na. Oo, sugar ba sakit mo? May tura na yung bato. Dialysis na siya. May tura na yung bato. Kaya na, hindi na rin bato. Minum yan. Sila ba ito nung mag-emergency susungaya, mag-emergency dialysis yan. Wala. Komplikasyon ba na?
Or dati, okay dati pa. Wah, Hindi pa italiwan. wala, na alwa-alwa kay. Siyempre sa mga ng kape, black coffee mga kaibigan, masarap po ito, kape na. Ayan ka na boy, ang kape na. Made from the heart. Po masarap ang kape pag galing sa puso. Yan. Kasama mo na ngayon yung kasama mo dati. Bago na ba? Na naman? Kaya bahay mo to. Bahay. Ano mo talaga, patse, may hakapan. Di ba? Patse naman kapat sa bahay. Ang bahay na naman. Kanto kapat ang kapat-kapat mo. Masanto kasi nung may hakapat, pamilitan mo eh. Hindi pati ayaw mo ba? Sa tinta may yabi kayo, may ipaglugod kayo. Kasi namin ang pumunta rin, lugod. Itong kayabe may ating yung naliwa. Ano ito? Ay. Masura ito. Sure ito. Yaw, moto ka, macheting ang naliwa. Kabakanita na. Yan ang masanting po ito. Nung yako mo. What? Kita mo ito. Sino? Ako pin. Muti kang kaliwa, sabi mo na ako. Bala yan to ka. Puta, ito ka pa. Mata. Ate Kamalyari. Uy, may sabihan ko. Nakakain Baka sabi pa ko yan. maya pa ako. Eh, baka sabi ko. Mapig ka pa kaliwa. Huli ka na ka pa. Anak niya pa lang yun. Wala ka pa. Manto kang kaliwa. Pagkano ka yung mga dito? Benjamin niya mo. Adi dyan na. Tumayo. May akin na YouTube na eh. Sabi kayo, nalagbiya ka na eh. Ano ba po? Kumakamong kaya ka niyan. Ito lang ken, eh. Yapi na yun ba? Yung house ba? Chair massage. Ha? Chair massage. Ano naman yung kaya? Chair massage. Bakit ba? Ayak ko lang mo. Masat pinigin. Bentosin ba? Bentosin? Ano na yun ba? Masis niya ba? Ano? Nagdala akong baspin kayo. Sini. Masis niya, Ben! Aling, kaya mo ba ng tikan yun? Tanda na may 6 months yan. Yan at pangalimla mo ba? May tura lang. Siyempre hanapin natin na eh. Pamasahin na ka tayo mo palibusan. Tsaka nakalipabindusan. Mumuna pa ba? Hindi to kasi pangmumuna yan eh. Huling malabat ka may stakan. Oo. Tsaka naman, at tsaka kitutukin ka, papalo up. Kita naman dito siya. Ano? Okay. Kailangan ko na yung maribinto ko sa'yo. Ipas na yung may gamit na. Kambong kanina. Oh? Maramila na. Ipapawas naman. Kasi iyak ko kasi, siyempre, manulo ko na eh. Yung kaya yung babae, magluko yan. Eh, maya po. Hindi mo kayo nga siya. Siyempre, yung kapangyarihan ng ako muna, burika. Tingnan tertay na. Baka, diba? Kasi magtawag yan eh, balo na ka natin magpartot. Kasi natin magpartot, ibig sabihin natin manulo. Eh, pero mo, gagawa yung tao ko, hahain ka eh. Eh, kung mga gamit yun, eh, sugal. Kasi, may muhay pinanaw, pepatunan na ako sa sabong. May muhay pinanaw, pepatunan na ako. Ako sugal ako. Dala na may kang paning tuna. Baka nila din ang tao. Kapan wala na. Dokument ang ngayon masandi. Ay, miss niya, masambong yun kami. Hindi magigil ka. Kontra, ay mas bukaw. Kasalanan mo yun, ha? Tatagaran pa niyan. Oo, yan eh. Nagbayad ko. Nakapunta ko magyang kaya. Niyo. Tamito ko, makapaladaya mo. Kami nung Oo, kaya buling kayo pa. Pakay kayo, pakay kayo, patunap kayo. Siyempre, ano yung pakinaman ko ito? Sabi ko na sa ito, di ba? Diyos mo lang. Oo, siyempre, mas mo na ako. Yan, ito mas kasi sobra. Ako gana, okay. O ba, pasok din na yun ba? Dumalaw kayo, diretso. Ligo ko. May paano ka dyan? Sebo yan. Kasi yun. Dulo-dulo yan. Manyong diretso. Wow. Tapos, Kasi yun eh. Diretso ngayon eh. Kay ba't kay Lika? Oh. Sepo na nini kay Lika. Sepo magwanan ka. Ay diretso na yan. Tapalugid. pag-check na niya, kaya magkilig ko na eh. Suwanan. Yaw-yaw pinita. Awas yung balo ko. Balo ko itang kahit ang board again. Ang kahit ang church da. Wala mga lundalan eh. Wala. Marurong uwi ka na eh. Alam ko nung alon dalangan kami. Marurong uwi ka eh.
bago kong tutukoy ba? Kaya pipitalan mo ko. Malo ko na. Shelly pa. Parang dating daw eh. Sige, masyado. So guys, ayan po, napakaraming namin. Kwentuhan na importante yung spasm niya, napakarami. Kaya kung makasubscribe man ako ta, punta ka YouTube. YouTube. Huwag mo tayo, may patay ni. Sige na nakain ba? Kaya pinya ng ganyan. Wala na makasagabala-bala. Kaya pinya ba? Na anong search ko? Modernong mangkep kwento. Search ko dahil. Ba, bawal ka pa manigarilyo na eh. 2 oras po na eh. Ikit ko yung baso. Ikit ko yung bote. Umuwi ko push. Subscribe ko niya muna. Opo. Follow. Punta po, advay niyo kaya. Advay niyo itong kangkong bang kanito. Itang matuwang uluan mo dati, matuwang babaeng may paralyzed ka naman kaya. Ano May yun? nayap niya. Natagano ka rin niya asita. Nakapungit ka na ito. Yun. Ano po? Morning po. Yan yung kupang. Kupang yapi. Aw, opo. Kupang ito po. Matwa. Nakakayap niya po yun ba? Nakakayap na po doon. Hindi makablog. Ang ko ba? Pati pa ka din, ba? Pacheting tap pa nga di ba? Kumayap yan ba? Kaya nga po yun, ang posible. Posible kang kaya. Ako pa kaya nung ka magbayo. Siyempre, kaya ako, pamirungan na ka. Ay, kaya ako kaya, pamirungan na kayo. Hindi ka man din eh. Magpangaplangay na may kilala, pero ilang mo rin ako. At yun na kayo, ba? Yung sinabi ko may baka, yun na ako. Kasi at least, winarning ang kayo. Yan ako, pinuhin lang makiramdam. At yun na kayo, diba? Hanggang tao kayo, pati may karamdam. Wala ko ang karapat. Kasi, binyan niya nga po yung sign. Garen doktor naman eh. Oo. Gustong yan doktor. Putang dapan mo rin na masakit mo. Wow, Eda naman. Ito naman nagagad na dok kayo na ka. Kaya ako kutang ko, pati na kami masahe. Anong masakit mo ara? Kasi nung den doktor agad-agad kay. Di. Era na eda naman balta sakit mo. Uy, di ba? Yan nga mo sabihan tang masakit mo. Sakit mo. Era ba? Bawal na kayo na, ay, may gobra ko po. Ano? Ay, siya ka tawag. Oo, makanyan tang. May ako bumalat. Ay, balo, din ang bato. Kaya mamayo mo. Ay, sugar yun yan. Bakit nakalit ka ng kwento? Kwento ng kain. Pero check ka ba? Bakit nakalit ka? Bakit kaya ako mabo? Balambat ka. Sabi ito, sarap kasi balambat ka hindi mo sa akin. Anyang nga nak meds locate yung putol na kini. Ikang pantunan ko kanta. Basketball player ya kasi. Anyang itang bitis na may ilo ya, may kaya rin to, may dislocate siya. Tinibalik kita. Uning nga makapamyalong kasi titirahan di rin kalaban, no? Uning magyama na. Naging basketball talaga na. Wow. Yan Mukhang kamay na. Bab eh. kanya niya kini buto na niya, kilos niya. Kasi yung basketball talaga nung balod dapat siya may naka. Yan titirahan daw, Tirahan kay. ako. Di Si alam Tang niya Coach. bitas. Itang coach kasi, ito yung magsabi, di ba? Tara mo na yung parking na, may nayak yun. Yan na yung makapagkain. Sabi ko, ay nakapamamyalo. Santaran niya pa ikaya ako. Di alam niya pa mo bitas. Susugal niya maning maanilo. Tala yung concentrate. Susugal yung maanilo. Abergrana. Ay, dala niya doktor. Ana, uning niya isang may storbo. Inilo niya. Inilo niya kay. Kaya pa, ditang niya x-ray na. Makalisang niya ang pulo na. Biglisang niya. Ayan, nadala niya doktor yun. Ano, pakain niya kay kareng orto. Ano. Di lang yun. Kali, kita mo rin may nilok ketang bitis niya. Kita lang. Kaya. Susugal yan sa pwesto. Mamaya na ito malog susulit. Nukal ka mga yan eh.
Kaya ako, dala ko na ako ng resolution. Kaya ako tanong pa yung bara mo ako sana. Junat naman ikaw mo ngayon. Abo. Parang lalit. Alabre na po yun. Yapot ang ilutang ping kay Karen. Lalagot ako. Pokong bitis. Hindi na naman makanya kasi kan magkaya. Ito na nanayaki. Ayan naman. Galing natin na sa ipipan mo. Awanis mga sinang ate bebe niya. Awanis. Makakit yung ate bebe ka dito. May nano yung bayaw mo, one eye na yaps. May nano dito, may aslete. Oo, ali. Atusok ning mataan. Oh? Hindi ka Ning rin kukuno. Hindi yung matumata. Ay ako dami meso ng Ganito ka na kuya. Kasi ito, 71. Nino. Pupa. Parang beses, dalawang beses. Nangingin pa po. Oh. Yung dali ng daya ka niyan ba? Something niya ba? Gata. Siyempre, para-right ka una, may pa yun eh. Diba? Wanita, dire-diretso na. Sabi may kaya ko dire-diretso na. Nawarin ka rin. Yung pesto! Mm. Ito lang daw pesto. Itatag lang. Apak na. Sabi ko, sige, walang problema. Hindi na, papatinggapan eh. Hindi mo na ba? Eh? Pero, Hindi pa yata niya pagkata ba? Eh. wow. Stakap yun. Sarasaya sini ba po? Ano? Ba't kaya di ka lumbak? Marap ka rin ba? Mahintay kang butong mo. Ito ano ba mo pa? Ito na magbutong ka. Yan. Okay, pailot na kayo dito. Ano, pamasahin na kayo. Sarap. Imang kempe nga mo ba? Pamasahin na kayo kay, ano, kay Mang Kempen. Yan. So, dati Dati kong regular to mo. dati kung regular ako nagpapamasahe sa kanya. Yan guys, Kuya Bong. Ito sa may Hindi nagpapamasahe sa iba. Tangle, Royal Meadows. Ayan, napaka-presko ng area. Parang talagang, ito talaga parang probinsya ng Etang na. Kaya presko yan eh. Press. Siya pala ako gagawang kung saan, kailan mo siya bap, nebap. Wow, tahimik Magkaya, yan. silas ko pa kaya eh. Hanggang may pagkape-kape tao mo, nebap. Papel niya kapamalis kayong kilwan. Ah, teka pa lang kayo, native nebap. Kaya dyan. Native lang mo, tilay. Ano yung native daw? O, yan ang mga nisip nga eh. Oret ang pabo. O, ba? Dida, kaya ka dida? O, praise God. Yan yung libahan mo yan, di ba? At tanaman ba, ne? Kasi kaya ni, magtalang ka mo, ne? Mabiyak-biyak na kayo. Ito po ang talbos. Talbos natin. Magaselas. Pangating bisita. Nangyari. Oo. Pakamatay ko ng manok. Suyo, diba? Ano po yung kanyang facial massage para maiwasan po natin ng mga lockjaw, stress, yan. Pang-relax po ito. Si Pachemak ba, mas manyaman kayo ni kasi kayo yung pesto kong mapali. Hindi nyo manyaman ka rin ba? Kaya ang sex organ mo ba? Kaya ni ba? Ang kidney mo? Spleen, stomach, puso. Insomnia, baga, pinyang, balakang, nalalabang ng mata, sakit sa ulo, migraine. Pampabata. Ay, ni ba po? Pampabata.
Ay, hindi ka ma-stress. Yan, no? Ay, sarap. Siyempre ba? Special din. Hmm? Ito ang ako buritang pamaltong tako mga niya. Oo, hindi nakapap na yan. Oh, Hindi Walang na. sakit to. Siyempre, kahit po kapag ka oh. pag-check ko yung pasyente na Bisalin eh. Kapag ka pati mo rin po buri. Siyempre, bara mo yung tao, respeto mo na nanatang buri na, di ba? May pamilitan. Iba tayo kayo. Kaya tamang natin, di ba? Relaxation mo. Yeah. So guys, ito po yung kanyang wellness and relaxation. So kakat po muna ito. At para mapanood niyo po si Kuya Bong. So, yun ako po yung mga kamay niya. So okay naman po, susunod po yung kanyang likod. Ayan. Diba? Unang ba? Unang. Kaya mo niya, Chef. Deta, pwede ka ng kamag ata. Hindi lang ako kalin. Sige. Ako ba kalin lang? Kahit na naman yung pagbubugat. Sumangit. Yan guys. So, kaya. Yan tayo. So, muli po si Budel Magkeping to. Ito po si Kuya Bong Reyes. Siya po ay 65 pa naman. 65 na. 65 pa na po, batang-bata po. 65 years old po. Nagpapa-condition po lagi kay Magkeping ito po mga nararamdaman niya. Dito po tayo Mamamasaya sa kayo. Kay Royal Marketing na lang. Tangle Meadows. Ayan. Sige. Igdan mo lang rin kayo ko.